At tayong lahat ay tumayo sa pagbibigay galang sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dadalhin ating maral, ating beloved co-preacher, beloved brother, Benedict Porlahe. God bless you. Beloved ako ng preacher, Louis Angelis. Beloved co-preacher, tayo po mga mahal ay minsan ang papong dumalangin po sa ating pong dakilang Diyos upang tayo po'y samahan at gabayan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mapagpala namin Diyos ang mga banal sa pangalan mo ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa unang panalangin po ng aming pong minamahal at ginagalang pastor at ebanghelista Willy Estrada Almeida, ang huling propeta sa aming kapanahunan. Kami po Diyos ay humihingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpungan sa mga pagkukulang, sa mga pagkakasala, mga kahinaan ng Diyos. Patawarin po ang bautis sa amin, mahal na Panginoon, at mahal na Panginoon sa bahaging ito ng pagkinig ng banal na salita, O Diyos. Buksan mo, Diyos, mga puso't pangunawa ng iyong mga anak sa hapong ito, mahal na Panginoon, at langsan mo po, O Diyos, ang iyong banal na salita, maging iyong abang lingkod, mahal na Panginoon, sapagkat saga ng akin, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang ko umaasa, O Diyos. Samahan mo po ako, Diyos, na iyong dakilang pag-ibig at na iyong kapangyarihan, mahal na Panginoon. Ikaw po ang maglagay ng mga salta sa aking labi, mahal na Panginoon. Hallelujah. At aming sinasaway ang mga demonyo, mga hadlang, mga pag-alinlangan. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. God bless you po, mga minamahal. Kayo po ay makakabalik na po sa inyong mga upuan. Ngunit bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagkupo ay pagkapasalamat, ang kaluwalhatian at ang kadakilaan ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At nagpapaabutin po ako dubling pagalang sa ating pong minamahal at ginagalang pastor at ebanghelista Willy Estrada Almeida. At hindi po natin makalimutan ang mga turut-akal ng ating pong beloved assistant pastor Lina sa Almeida, ganun po sa mga beloved children, the whole Almeida family, maging sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating pong live webcast, maging sa inyo pong lahat, mga minamahal, magandang hapon po. Amen. Lahat po muna magsabing, Hallelujah! Praise the Lord! Ating pong palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sa hapong ito, ang ating pong topic, sa hapong ito, na ating pong pag-aaralan sa hapong ito, kayo'y magsihingi at kayo ay tatanggap. Amen. Yan po, mga minamahal, ang ating pong tema sa hapong ito. Buksan po natin ang ating pong mga banal na kasulatan at basahin po natin ang mga talata dito po sa Biblia. Dito po sa Juan 14, talata 14, ganito po ang pagkasulat. Kung kayo magsihingi ng anuman sa pangalan ko, ayaon ang aking gagawin. Dito po sa Santiago 1, talata 6 at 7, ganito rin po ang pagkasulat. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-alinlangan, sapagkat yung nag-alinlangan ay katulad ng isang alon ng dagat na itinutulak ng hangin at ipinapadpad sa magkabi-kabila. Sapagkat huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon. Dito po sa Marcos 11, talata 24, ganito rin po ang pagkasulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Amen. Amen. Ating pong palakpakan ng ating pong dakilang Diyos. Lahat po magsabing praise the Lord. God bless you po, mahal na kapatid, sa pagkabasa ng banal salita ng ating pong dakilang Diyos. Ang Diyos po ang magpala. Mga minamahal, sabi sa ating pong nabasa na anumang inyong hingin sa aking pangalan ay yaon ang aking gagawin. Amen. Yung pananalita na yun, mga minamahal, yan po ay pangako ng ating pong dakilang Diyos sa lahat na mga hihingi sa kanyang pangalan. Amen. Ang daw pong hingin, yun na po ang kanyang gagawin. Ngunit ang tanong, mga minamahal, sino ba ang binigyang karapatan ng ating pong dakilang Diyos upang ang sino mang hihingi sa Kanya, ito daw po ay pagkakalob niya o gagawin niya yung kanyang, yung hinihingi ng tao.
Kaya nga sabi sa banal na kasulatan, mga mahal, sa Juan Kapitulo 1, ang talata po ay 12, nang sabi diyan, datapwat ang lahat ng sa kanya'y tumanggap, ay binigyan niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos sa makatuwid bagay ang sumasampalataya sa kanyang pangalan. Amen. Ibig sabihin, mga mahal, yung binigyan ng karapatan ng ating pong dakilang Diyos, walang iba kundi yung kanyang mga anak. Amen. Kaya nga sabi sa malalang kasulatan, ang lahat ng pinapatnubay ng Espiritu ng Diyos, sila ang mga anak ng Diyos. Yung mga Espiritu ng ating pong dakilang Diyos, sila po ang tinatawag na mga anak ng Diyos, sila po ang binigyan ng karapatan na bilang ama mga mahal, tayo po'y mga anak, may karapatan tayong tumawag sa ating pong nag-iisang Diyos na ating pong dakilang ama na walang iba kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya nga sabi dito, nang sinumang o anumang inyong hingin sa aking pangalan, sa ating pong dakilang Diyos, yung po ang kanyang gagawin. Amen. Kangino po ipagkakalob to, walang iba mga mahal sa kanyang mga tunay na anak ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngunit ano po ang sabi sa ating pong nabasa? Humingi silang walang anumang pag-aalinlangan. Amen. Humingi sila na may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan. Nasabi, mga mahal, na iyong nag-aalinlangan daw, katulad daw ng isang alon ng dagat, na ito po ay itinutulak sa magkabi-kabila. Nasabi sa ating pong nabasa na huwag isipin ng taong ito na siya po ay tatanggap ng anumang bagay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya pala, mga mahal, napakahalaga po na tayo pa'y binigyan ng karapatan ng ating pong dakilang Diyos ng kanyang pangako na tayo po'y humingi sa kanya na may pananampalataya. Kinakailangan pag humingi tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kalaki po ang pananampalataya o pagtitiwala sa ating pong dakilang Diyos. Amen. Sapagkat kapag hindi po tayo lubusan nagtiwala o walang pananampalataya ang ating pong paghingi sa ating pong dakilang Diyos, ano pang sabi dito, huwag isipin ng tao na yan na siya po'y tatanggap ng anumang bagay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga, mga manong, kapag humingi tayo sa ating pong dakilang Diyos, kailangan sampalatayanan po natin ang pangako ng ating pong dakilang Diyos. Ano po ang kanyang pangako? Ano ang hingin ninyo sa aking pangalan? Ayaw ng aking gagawin sa inyo. Amen. Ngunit ano pang sabi dito? Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Amen. Kaya nga, mga naman, kapag tayo po'y dumalangin, humingi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sampalatayaan na natin ang ating pong dakilang Diyos na ito po ay tinanggap na natin. Amen. Ibig sabihin, mga mahal, wala pa man yung hiningi natin sa ating pong dakilang Diyos, atin na pong pinapasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na tinanggap na natin. Amen. Ibig sabihin, hindi mo pa nakikita yung hiningi mo sa ating pong dakilang Diyos. Pinasasalamatan mo na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi dito, mga mahal, na atin na daw pong tinanggap at kakamtin natin. Ibig sabihin, tatanggapin pala natin, mga mahal, ang pagpapala na hiningi natin sa ating pong dakilang Diyos. Kaya nga, mga mahal, bakit maraming mga tao o mga Kristiyano na humingi sa ating pong dakilang Diyos, bakit hindi nila tinatanggap yung kanilang hinihingi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Ano po ang dahilan, mga mahal? Basahin po natin dito sa banal na kasulatan, mga mahal, dito po sa Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 3. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang versikulo po ay 3. Yes. Kayo'y nagsisihingi at hindi kayo nagsisitanggap sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Amen. Amen. Ito pala, mga mahal.
Bakit marami mga Kristiyano humingi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Ilang taon na ang lumipas, hanggang ngayon hindi pa natatanggap ang kanilang hinihingi. Ano pong sabi ng talata, mga namahal? Kayo'y nagsisihingi at hindi kayo nagsisitanggap sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Amen. So alam ng ating pong dakilang Diyos ang ating pong hinihingi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Minsan, mga namahal, yung ating pong hinihingi, minsan niisip natin parang walang katugunan. Ngunit mayroon pong tatlong katugunan ng ating pong dakilang Diyos. Katunayan, mga mahal, yung ating panalangin ay tinugunan ng ating pong dakilang Diyos. Ano pong una, mga mahal? Oo. Ang sagot ng ating pong dakilang Diyos sa ating mga panalangin, sa ating mga kalingan, oo. Ibig sabihin, mga mahal, kapag ito ay kalooban ng ating pong dakilang Diyos, ipagkakalubyan sa iyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang anumang pangalawa, mga mahal, hindi. Bakit? Sapagkat marahil ang hinihingi mo sa ating pong dakilang Diyos, ito po ang magiging dahilan upang ikaw ay mawala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na inyong hinihingi. Baka ito, mga mahal, ang dahilan para ikaw mapalayo sa ating pong dakilang Diyos. Ayaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na ikaw ay mahiwalay sa ating pong dakilang Diyos. Nais ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na lagi kang nandito sa pananambahan. Nais ng ating pong dakilang Diyos na patuloy kang maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya minsan ang hinihingi mo sa ating pong dakilang Diyos, walang katugunan sapagkat alam ng ating pong dakilang Diyos, God is all-knowing God. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay. Alam ng Diyos, mga mahal, yung dating pa sa ating buhay. Marahil ang hinihingi mo, ito pong naging dahilan para tayo po mahiwalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sagot ng ating pong dakilang Diyos ay hindi. At ano ang pangatlo, mga mahal, ay mag-antay. Wait. Ibig sabihin, mga mahal, yung panalangin mo sa ating pong dakilang Diyos, marahil ang sagot ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ay mag-antay. Amen. Kaya nga, mga mahal, kinakailangan huwag tayong mainip sa sagot ng ating pong dakilang Diyos. Sapagkat ang katugunan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa inyo pong mga panalangin, kayo po ay mag-antay. Amen. Marahil pinag-aantay tayo ng ating pong dakilang Diyos. Kaya nga, mga mahal, sa pag-aantay natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nais ng Diyos na ang pagpapalang nakalaan para sa atin na tayo po ay maging maligaya, masiyahan po tayo sa pagpapala ng ating pong dakilang Diyos. Kaya nga, mga mahal, minsan sa mga Kristiyan, dumating ang tinatawag, mga mahal, na pagsubok sa kanilang buhay. Sa kabila na may hiningi sila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ngunit dumating ang paglilinis sa kanila. Bakit, mga mahal? Sapagkat nais ng Diyos na ipagkalub sa iyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa panahon na talagang dapat mo nang tanggapin ang pagpapalang ito na isang bagay, mga mahal, na kapag tinanggap mo ang pagpapala na ipagkakalub sa iyo ng ating pong dakilang Diyos, maluluwalhati mo ang kabanal-banalang pangalan ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Kaya nga, mga mahal, sa Biblia, sa banal na kasulatan, mga mahal, mababasa po natin isang hari, si Haring Solomon. Yung siya po ay humingi sa ating pong dakilang Diyos, ang hiningi niya, mga mahal, pasahin po natin, mga mahal, sapagkat dito makita po natin, maging ang kanyang mga hindi hiningi sa ating pong dakilang Diyos, ipinagkalob sa kanya pa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin ikalawang kronika, kapitulo 1, talatang 10 hanggang 12. Dito po sa aklat ng ikalawang mga taga-kronika, kapitulo 1, ang talatay 10 hanggang 12. Bigyan mo ako ngayon ng karunungan at kaalaman upang ako'y makapaglabas pumasok sa harap ng bayang ito sapagkat sinong makahahatol dito sa iyong bayan na totoong malaki. At sinabi ng Diyos kay Solomon, sapagkat ito ang sumaiyong puso at hindi ka humingi ng kayamanang pag-aari o karangalan o ng buhay man na nangapupuot sa iyo o humingi ka kaya ng mahabang buhay,
kundi humingi ka ng karunungan at kaalaman sa ganang iyong sarili upang iyong mahatulan ang aking bayan na aking pinagawan sa iyo ng hari. Karunungan at kaalaman ay nabigay sa iyo at bibigyan kita ng kayamanan at pag-aari at karangalan na walang hari na una sa iyo na nagkaroon ng ganyan o sino man ay magkakaroon ng gayon pagkamatay mo. Amen. Ato pong palakpakan ang ating pong Diyos. Yung malakas na palakpak para sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi dito mga mahal, si Haring Solomon siya po ay humingi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ng karunungan at kaalaman. Amen. Sapagkat bilang hari, mga minamahal, si Haring Solomon, inilagay ng ating pong dakilang Diyos sa bansang Israel. Nasabi dito ni Haring Solomon, mga minamahal, kaya hiningi niyang karunungan, mga minamahal, sapagkat sino ang makakahatol, sabi ni Haring Solomon, sa bayang ito, malaking bayan, bayan ng Israel, na naglulumabas, pumasok, mga minamahal. Kaya hiningi niya yung kaalaman at karunungan. Ngunit ano pang sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung karunungan at kaalaman ay naibigay na sa iyo. Ibig sabihin, tinanggap na ni Haring Solomon, mga mahal, yung kanyang hinihingi. At ano pa ang kalagdagan, mga mahal, ano pang sabi dito, karunungan at kaalaman ay naibigay na sa iyo at bibigyan kita ng kayamanan. Ibig sabihin, mga minamahal, yung kayamanan na hindi hiningi ni Haring Solomon, mga minamahal, ay pinagkaloob sa kanya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung mga pag-aari, yung katanyagan. Siya po'y naging tanyag na hari ng bansang Israel, mga minamahal. Bakit? Dahil sa kanyang karunungan at kaalaman. Kaya mga minamahal, si Haring Solomon, ang kanyang hiningi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, karunungan at kaalaman. Minsan sa atin, mga minamahal, tayo po ay may mga hinihingi sa ating pong dakilang Diyos. Minsan ang hinihingi natin, mga minamahal, ay kagalingan ng ating mga karamdaman. Yung kagalingan na yan ng karamdaman ay pinagkalub sa atin ng ating pong dakilang Diyos, plus yung mga hindi pa natin hinihingi, mga minamahal, ano po yun? Yung mga pagpapalang material ay ipinagkakaloob sa atin ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Kagaya nung kanina nagpatutuo kung napakinggan po ninyo, mga mahal. Ano pong sabi niya, mga mahal? Nasa kanyang puso na makapagbigay siya ng kanyang ikapo at handog. Wala naman siyang trabaho, mga mahal. Nais niya na magbigay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na marahil naisip niya na wala siya na ibibigay sa ating pong dakilang Diyos. Ngunit, mga mahal, ayon sa kanyang patotoo, kung napakinggan niyo, mga mahal, ano pong sabi niya? Pagkatapos niyang manalangin, mga mahal, yung kanyang cellphone, ito po ay mayroon pong tumawag. Ano pong sabi? Siya po ay pinapapunta doon sa, ano, may pagpapalang nakalaan sa kanya. So, nung pinuntahan niya, ipinagkalob sa kanya ang pagpapala at doon, mga mahal, yung design niya na makapagbigay ng ikasampung bahagi at handog sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga mahal, siya po ay nakapagbigay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Alam ng ating pong dakilang Diyos ang ating pong mga hinihingi sa kanya. Amen. Siya pong patutuo na alala ko, mga mahal, mga 1980s, may isa pong kapatiran tayo, habang siya naglalakad, mga minamahal, napadaan siya sa isang puno ng mangga at nakita niya yung mangga, napakaraming bunga. So, inisip niya, mga minamahal, para sa isip lamang niya, mahal na Panginoon, gusto kong kumain ng mangga. Maya, mga minamahal, habang siya naglalakad sa ilalim ng mangga, may bumato po sa kanya, mga minamahal, isang kumpol na mangga na ito po ay nasa tangkay pa, sariwang-sariwa pa, mga nadagta. Inisip niya kung sinong bumato sa kanya. Wala namang tao. Subalit, mga mahal, sabi ng malakasulatan, anumang ang ating mga isip, ito po ay alam ng ating pong dakilang Diyos, ang laman ng ating puso, mga mahal. Kaya kapag humingi ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kahit wala kang pinagsabihan, mga mahal, sa isip mo pa lang, mga mahal, tutugunin ka na ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Kaya yung kapatiran, mga mahal, grabing kagalakan niya sa
sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Iniisip pa lang niya, mga mahal, na gusto niyang kumain ng mangga, ipinagkalob na sa kanya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan po, mga mahal. Kaya ano pong sabi ng balakasulatan, mga mahal? No, kung tayo bilang mga tao, katulad ng mga magulang, mga minamahal, na sila po ay may mga anak, na kapag humingi ang kanilang mga anak, ito po ay hindi nila mapahindian kapag alam nila na ito po ay makakabuti sa kanilang anak. Kaya nga, mga mahal, kapag humingi ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ayon po sa ating pong nabasa sa kanina, na ito po ay gagawin ng ating pong dakilang Diyos. Yung talagang hinihingi mo sa ating pong dakilang Diyos, pag alam ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na ito po ay makakabuti sa iyo, ipagkakalubyan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin, mga mahal, dito po sa Mateo Kapitulo 7, talatang 9 hanggang 11. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, versikulo 9 hanggang 11. O ano ang tao sa inyo, at kung siya humihingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang binigay? O kung hingyan siya ng isda, ay binigay niya ng ahas? Sa 11, kung kayo nga ay bagamat masasama marurunong at magbigay ng mabubuting kaloob sa inyo, mga anak, gaano pa kaya ang iyong ama na sa langit na nagbibigay ng mabuting bagay at nagsisingi sa kanya? Amen. Ano po, mga mahal? Sabi dito, anong tao daw, mga mahal, ang kung siya hinga ng kanyang anak ng tinapay, ay bato ang ibibigay? Hindi po, mga mahal. Amen. Kapag humingi ang anak natin, kung ito po mga makakabuti sa kanya, alam natin na hindi makakasama sa kanya, kung kaya lamang natin ibigay, ibibigay natin, mga mahal, bilang tao. Kung hingan daw na, kung humingi daw mo ng isda, mga mahal, bibigyan niya siya ng ahas? Hindi po, mga mahal. Ano pong sabi dito? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay na nagsisihingi sa kanya? Amen. Ibig sabihin, mga mahal, ang ating pong dakilang Diyos sa langit, kapag humingi ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kapag ito po ay nakakabuti sa iyo, bilang tayo po yung mga anak ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ibibigay sa atin ng ating pong dakilang Diyos ang lahat ng ating pong hinihingi sa Kanya. Amen. Yan po yung naranasan ko, mga mahal. Nung ako po'y baguhan pa lamang sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, nung ako po'y umuwi sa aming probinsya, ilang buwan pa lamang, mga mahal, nakalimutan ko ng paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos dahil sa kabaguhan ko. Ako po'y bumalik sa aking paghahanap buhay bilang isang mangisda. Nung kami po nasa laot na, nakalagitna ng laot, mga mahal, dumating yung napakalakas na hangin at yung aming pong bangka na aming pong sinasakyang ginagamit, ito po ay lumubog. Tatlo po kami magkakasama. At nung lumubog po itong mga mahal, talagang napakalakas ng alon at napakalakas ng hangin, kami po ay pinapadpad patungo sa gitna ng laot. Alam niyo po, mga bilang mga isda, talagang pag dumating yung mga tinatawag namin sa aming probinsya, yung tinatawag na subasko, na kapag dumating niya mga mahal, talagang nangingitim yung ulap. Bago dumating niyan, mga mahal, napakalakas na ng hangin at ng alon. Ang ginagawa niya, kung mga minamahal, talagang napagtatagumpayan ko. Marami akong paraan para kami po ay hindi mapahamak. Ngunit sa pagkakataon na yun, mga minamahal, talagang ginawa ko ng lahat ng paraan upang kami po ay hindi po mapahamak. Ngunit halos 2 oras na ganun ang sitwasyon ng paglubog ng bangka, mga minamahal, pagsalpok ng alon, talagang nakakalayo kami sa bangka. Ganun ang gagawin namin, lalangoy kami para kami po ay hindi po, mga minamahal, para makakapit kami sa bangka. Sa loob ng halos 2 oras, naramdaman ko na yung panghihina, mga minamahal, ng aking katawan. Noong pagkakataon na yun, parang wala pang pumapasok sa aking isipan na tumawag sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano po, mga minamahal, parang talagang wala ng pag-asa. Dapat naramdaman ko na yung panghihina. Kapag kami po ay naka
bitaw na sa bangka, mga sandi pa lamang, hindi na po kami makakabalik sa bangka at tuloy na kaming malunod. Ngunit mga unos, pagkakataon na yung paalam ang nag-plus sa aking isipan. Tumawag ka sa akin. Parang may nag-anong mahal. Naisip ko, mga mahal, na ako pala, mga mahal, ay nasib na sa banal na gawain ito. At nang ako po ay manalangin sa ating pong dakilang Diyos. Hinihingi ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, iligtas mo lamang kami dito. Babalik na ako sa Manila. Magpapatuloy na ako sa paglilingkod sa iyo. Alam po, mga mahal, paano kami naligtas, mga mahal? Yung ating, aming isa pong kapwa mangisda sa aming bayan, malapit na sila sa tabi, mga mahal. Kami po ay napakalayo pa, nandun sa laot. Ngunit nagtaka sila, mga mahal, bakit napunta doon sa aming kinalalagyan? Paano may bumuhat sa kanila, mga mahal? Sila po ay nagtataka, nagtatanong paano sila napunta doon. Yun po ay pinahintulot ng ating pong dakilang Diyos upang kami po ay iligtas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga minamahal, ganyang kabait ang ating pong dakilang Diyos. Ano mang ating hingin sa Kanya, sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ay gagawin niya sa atin. Kaya mga minamahal, sa oras na ito, sa huling talata, mga minamahal, na ating mababasa, na sabi ng ating mahal na Panginoon, humingi ka sa akin. Marahil, hindi pa tayo humingi sa ating pong dakilang Diyos. Kapag humingi tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sasagutin ng ating pong dakilang Diyos ang ating mga hinihingi sa Kanya. Upang ano pang sabi dito, upang malubos daw ang ating pong kagalakan. Nais ng Diyos, mga mahal, na malubos ang kagalakan natin. Nais ng Diyos, mga mahal, na ipagkaloob sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, anumang ating hinihingi upang ang kanyang mga anak, mga minamahal, ay maging masaya, maging masaya, laging magalak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin huling talata dito po sa Juan, Kapitulo 16, talatang 24. Dito po sa Juan 16, talatay 24, ganito po ang pagkasulat. Hanggang ngayon ay wala pa kayong hinihing anuman sa pangalan ko. Kayo'y magsihingi at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Amen. Amen. Atong pong palakan ng ating pong dakilang Diyos, lahat po magsabi ng praise the Lord. Marahil mga minamahal, ngayon wala ka pang hinihingi sa ating pong dakilang Diyos. Kaya hindi ka tumatanggap. Ano pong sabi sa talata, mga minamahal, hanggang ngayon wala pa kayong hinihingi anuman. Hinihinging anuman sa pangalan ko. Kayo magsihingi at kayo tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Amen. Pangako yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Humingi ka at ikaw ay tatanggap. Humingi ka mga bagay. Unang hingin mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, walang iba na panghawakan ka ng ating pong dakilang Diyos. Sapagkat kung tayo ang hahawak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, marahil tayo po, mga mahal, ay makakabitaw sa ating pong dakilang Diyos. Kaya hingin natin, mga mahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na panghawakan tayo. Yan ang hingin natin sa ating pong dakilang Diyos, ay yung mga material na bagay, pangako yan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo po ay naglingkod na may katapatan sa ating pong dakilang Diyos, isang tiyak na bagay katulad ng halong Solomon na yung hindi niya hiningi ay pinagkalubay sa kanya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tapat ang ating pong dakilang Diyos kung paano nagpapasikat siya sa mga tao, sa lahat ng tao, lalo na sa atin mga mahal, tayo po ay pagpapalain lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po ay tumayo, awitan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Napakaganda ng pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang malubos daw ang ating kagalakan. Humingi tayo at ipagkakalob niya ang ating pong hinihingi upang malubos ang kagalakan ng kanyang mga anak. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay kapal. Hallelujah, hallelujah. Di mo hayaan. Araw ay di sumika, patag na mula, di maliwuga sa mga halaman at lupang bigan. Hallelujah, hallelujah. At higit sa lahat, sa iyo hallelujah, hallelujah. Sa mga
mga biyaya mo. Tunay ka ang sapahan at nakalagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga pag-ibig mo'y masugal, natatangin walang katulad, katapat at mo'y ikukupas, pangako mo'y inililipas, mananatili hanggang bukas. Nadarama ko, ika'y laging kapiling. O Panginoon, may sarap isipin. Ang pag-ibig mo, hindi man mamahalin. O Jesus, tunay ka ng tapat. Pag-ibig mo, hindi walang katulad, ang katapat ang mo'y ikukupas, pangako mo'y ililipas, mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay ka ng tapat, pag-ibig mo'y katapat at mo'y ikukupas, pangako mo'y ililipas, mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay ka ng tapat, pag-ibig mo'y masukat at tatalika. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga minamahal na mga baguhan, mga bisita sa araw po ito, kung mayroon man kayo po ay lumapit sa harapan upang tanggapin ang ating dakilang Diyos, maging sa ating beloved live webcast viewers sa mga sandaling ito, mga minamahal, ang inyo pong natutunghayan ngayon, ito po ang tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon. Ito po ang tunay na iglesia ng ating dakilang Diyos. Inyo pong napakinggan ang mga makapangyarihang salita ng ating dakilang Diyos. Maging ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng kanyang mga dakilang tanda, mga kababalaghan, mga himala, nakatuparan ng ipinangako ng ating dakilang Diyos na nakasulat sa Biblia. Kung inyo pong hanapin ang ating mahal na Panginoon, kung inyo pong paglingkuran ng ating dakilang Diyos, kung paano kami pinagpala ng ating dakilang Diyos, kayo rin ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, mayroon pong apat na reglamento ng kaligtasan. Ito po ay magiging susi upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo ay maging tagapagmana ng walang hanggang buhay.
Ang una po, pananampalataya. Kailangang sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa sa krus ng Kalbaryo at mamatay para sa kasalanan ng buong mundo. At nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos, wala nang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Kailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkakasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi mo nababalikan. Kapag nakita ng ating mahal na Panginoon na nais niyo pong totoong magbago upang maging banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, kayo po ay Kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, ang bersikulo po ay 38. Sabi ng Biblia, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pagsanib sa panibagong relihiyon o sikta. Hindi po, mga minamahal. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis. 2,000 taon na ang nakalipas. Patuloy po nating isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Ito po ang ikatlong susi o reglamento ng kaligtasan. At ang ikaapat po, mga minamahal, bautismo ng Espiritu Santo. Mga minamahal, kung kayo po ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos at gaganapin niyo ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon at mga minamahal, ang Santong Espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, yan po, mga minamahal, ay darating po sa inyo. Ang ikaapat na reglamento ng kaligtasan, bautismo ng Espiritu Santo. Mga minamahal, kahit saan man kayo dako na roon, tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos. Sa ating beloved live webcast viewers, hindi maiksi ang kamay ng ating dakilang Diyos upang hindi kayo maabot ng ating mahal na Panginoon. Inyo pong itaas ang inyong mga kamay at banggitin niyo po ang panalangin aking pong sasabihin. Sabihin niyo po, dakila at magpala po naming Ama, Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan. At ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, salita, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo po ako maging ang aking mga mahal sa buhay. Ang lahat ng ito'y aking samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakila at magpala po namin ang masalangit, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa matamis at makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na ebanghelista, aming po minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida, ang banal na propeta, sa huling kapanahunang ito, dakilang Diyos, hallelujah, aming dinadalangin, mahal na Panginoon, ang lahat ng aming beloved live webcast viewers, sa mga sandaling ito, batid namin hindi maiksi ang iyong kamay upang hindi mo sila maabot, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, dakilang Diyos, pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, iligtas mo sila, maging ang kanilang mga mahal sa buhay, pagkaluban po sila ng pagkakataon, dakilang Diyos, na sila'y makapaglingkod sa iyo, hanggang sa iyong maligayang pagbabalik, makasama namin sa paglilingkod. Ang lahat ng ito'y aming samot na langin sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. At tayo po, mga kapatid, ay tuloy-tuloy na sa lahat po ng ating po mga pangailangan. At ang pong pagkataon po ay akin na pong ipinagkakaloob sa ating Blood Origin Preacher, Blood Brother Fred Ignacio. God bless you po, beloved brother, my co-preacher. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos.
Ang wika sa Jeremias 33:3, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Tumawag ka sa akin at magpapakita ako sa iyo ng mga bagay na hindi maunawaan. Sabi sa Mateo 11:28, tumawit kayo sa akin, kayo nabibigyan ng lubha at kayo aking pagpapahingahin. Yun mga minamahal ay binanggit sa Biblia para doon sa mga anak ng Diyos. Isipin natin mga minamahal para lang sa mga anak ng Diyos. Ngunit, ang sino mang sumampalataya na si pagagalingin ng ating malapakanong pagagalingin siya. Tandaan po natin mga minamahal, kaya gamitin po natin yung kapangyarihan nasa atin upang ating pumalayasin anumang problema, anumang karamdaman. Yung pong ating mga loved ones, huwag po natin kung hindi po sila Kristiyano, huwag po natin sila ipapanalangin. Ipanalangin natin sila na sila ay makadalo sa gawain. Sapagkat ulitin ko minamahal, ang kagalingan ng karamdaman, kalutasan ng problema ay para sa mga anak ng Diyos lamang. Nabasa yung kanina, napakinggan yung kanina minamahal, yung pinangaral. Para sa mga anak ng Diyos lamang. Kaya nga po doon sa ating puminama kababayan, kayo po na nasa banig ng karamdaman, kung kayo sasampalataya sa ating dakilang Diyos, pagkagalingin kayo ng malapakanon. Kayo po na nasa kulungan, palalayain ko ng ating dakilang Diyos. Kung inyong ipapangako sa inyong sarili, minamal ko, na kayo'y dadalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sapagkat dito po, nangangaral ng buong katotohanan, ang kagalingan ay walang imposible, ang pagbawagan ng buhay ay wala pong imposible, minamahal. Kaya nga po, sa atin po narito ngayon, minamahal. Manalangin po tayo. Ulitin ko, wag po tayo manalangin na gumaling yung karamdaman natin, hindi naman Kristiyano. Ipanalangin natin sila na sila'y gumaling upang sila po'y makadalo sa gawain. Sapagkat tandaan po natin, minamahal ko, may role ang isang Kristiyano. Sabi nga, nasa langit na ating Panginoong Kristo, tayo ngayon na narito. Gagamitin ng ating dakilang Diyos para sa kaligtasan ng mga tao. Kaya tayo po yung minamahal, tayo po yung manalangin, praise God, hallelujah. Opo, dakila naming Ama Diyos, makapangyarihan sa iyong pangalan, aming pinakamamahal pangsus. Pinakamamahal ang Panginoon, sa pangunod panalangin po ng aming minamahal, ginagalang na Pastor Evangelista Willis Tadalameda, yung banal na propeta. Narito kami sa iyong banal harapan, nagpapakumaba, nagsusumamo sa iyo, humihingi ng tawad sa loob po ng pagkukulang sa mga kainaan na pagbigyan. Patawag po, kayong pilabis nagsisisi. Dalayan namin na Diyos sa iyong kalakas at kalusugan, patuloy ng pag-iingat, pagpapala, mahabang buhay sa aming minamahal, ginagalang Pastor Evangelista Willis Tadalameda, the beloved children, children-in-law, grandchildren, and great-grandchildren, sa lahat po ng mga ngaral, lahat po ng mga gagaw at minahal kapatiran. Patid po namin na Diyos, hindi po maiksi yung kamay, hindi may pagkaloob ang pangalan ng bawat isa. At hindi po malayo yung pandinig na hindi mo mapakinggan ng hinain yung mga anak. At sa iyong makapangyari ang pangalan namin sinasaway ang mga demonyong karamdaman, devils of sickness and disease, devils of unbelief and doubts, mga problema, cast out, be solved, be just mighty name we pray, be blessed in Jesus' name, hindrances be gone, in Jesus' mighty name we pray, hallelujah, hallelujah, be healed right now, in Jesus' mighty name we pray, hallelujah, praise the Lord, pray natin dakilang Diyos. Purihin ang ating pinakamamalapakanon. Ngayon po, tinanggap na ng ating dakilang Diyos yung ating pumanalangin. Tayo ngayon ay lulundag na 3 beses. Bakit po minamahal? Upang ipakita po natin sa ating dakilang Diyos na tayo nagpapasalamat sa mga biyayang ating tinanggap mula sa Kanya. Sapagkat ang mga anak ng Diyos, hindi lamang tinutugon ng ating pinakamamalapakanon ang panalangin. Mga minamahal, hindi lamang nakikinig ang Diyos ng panalangin natin, tinutugon pa ng ating pinakamamalapanon. Kaya po minamahal, tayo po ilulundag na 3 beses kasabay po ng pagsiyon. Hallelujah, praise the Lord. Gawin natin, hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Purihin natin, dakil Diyos, maraming salamat sa ating malapanon. Kaya tayo po makabalik sa ating maupuan, tayo po idarang sa